Alam nyo guys, minsan nawawala na ako ng gana. Minsan kasi walang nanonood sa video ko. Hello mga kagoryo! Welcome back to my channel! Guys, huwag niyo palang pansinin itong tuwalya kasi baliligo na ako mamaya-maya. Pagkatapos itong pag-uusapan natin kasi hindi ako mapakali. So, ngayon guys, gusto ko i-share sa inyo guys kung bakit ba nababawasan yung subscribers natin sa YouTube. Meron akong list dito na na-observe ko guys. Alam nyo guys, 2 months pa lang akong nag-YouTube, gumagawa ng videos. May langaw. Tapos guys, sa 2 months ko guys, meron pa lang akong 350 na subscribers. Take note, 350 subscribers. Alam nyo guys, sa dami ng friends ko sa Facebook, umabot ng mga 4,000 siguro o higit pa. Eh yung nag-subscribe sa akin, 350 lang. 350 lang. Pero guys, yung mga videos ko guys, syempre, nilalagay ko sa, may langaw. Nilalagay ko sa Facebook, sa wall ko para syempre para makita din ng mga friends ko sa Facebook. Tapos syempre hindi naman sa ako, syempre humihingi din tayo ng suporta sa mga friends natin. Pero guys, yung nag-subscribe talaga sa akin guys, 350 lang. Ang dami. So guys, hindi madali maging YouTuber, hindi madali gumawa ng vlog. Saka ang hirap. Ginawa ko lang to guys kasi ngayong ECQ dito sa amin sa Cebu, wala naman akong ginagawa. So, gumawa ako ng mga video tapos ina-upload ko sa YouTube ko. Minsan nilalagay ko sa Facebook ko. May nanonood din naman, paunti-unti. Tapos, pinakamahirap talaga guys sa isang YouTuber is yung edit. Yung editing kasi umabot ng mga ilang oras para syempre para gumanda yung content ng video mo. Tapos yung mga special effects, tapos yung mga slide, yung mga ang tawag doon, yung mga words doon, tapos yung mga power, yung ganun. Syempre, isa yun sa nakakapagdagdag ng para gumanda yung video mo. Tapos, syempre guys, pag nag-vlog ka, pag nag-YouTuber ka, pakapala ng mukha yun guys, pakapala ng apog. No? Pakapala ng kalyo sa mukha. Tapos, minsan, nauutal-utal ka pa. Parang kang tangingot, diba? Nakipag-usap ka sa sarili mo. Yung pala yung kausap mo is yung camera mo lang. Wala namang ibang tao dito, guys. Diba? So, parang gano'n. Tapos, minsan, tumatawa ka mag-isa. Tumatawa ka sa sarili mo. Tapos, minsan, sumisigaw ka. Parang may kaaway. Wala naman. Diba? Tapos minsan guys, nagsasalita na ako. Yan, ang haba-haba ng mga pinagsasabi ko. Tapos yun pala guys, hindi pala na-record. Diba? Yung pagtingin ko dun sa hindi pala na-record. Uy, aminin nyo, naranasan nyo rin yan. Tapos sa haba-haba ng mga pinagdadaldal mo dyan. Tapos yun pala, hindi pala na-record yung mga sinasabi natin. Tapos balik ka na naman sa umpisa. Diba guys, ang hirap guys. Diba? May additional subscribers ka, tapos syempre masaya, tapos mga ilang oras mamaya-maya kukunti na naman yung subscribers natin, di ba? Ba't kaya kumukunti? Meron talaga akong nilista dito kung bakit nababawasan yung mga subscribers natin. Yung number 1 guys na reason is yung nag-unsubscribe sa'yo. Hindi natin alam kung friends mo o mga nag-subscribe sa'yo tapos na-realize nila na hindi ka pala dapat i-subscribe. Yung ganun. So mag-unsubscribe sila sa'yo. Diba? Diba nag-subscribe na tapos mag-unsubscribe? Yun guys, isa yun sa reason na nababawasan yung mga subscribers natin. Next is yung sub to sub. Yung guys, kasi maraming mga page na ngayon sa Facebook na nakikipag-sub to sub. Alam niyo yun guys, yung sub mo ko, sub din kita. Love mo ko, love din kita. Gusto kita sa puso
Tapos, hug mo ko, hug din kita. Yung ganun, guys. Diba? Yung parang kiss mo ko, kiss din kita. Yung ganun. So, yung meaning ng sub to sub, guys, is isasub mo siya, isasub din niya ako. Yung parang yung palitan, naranasan ko yun, guys. Nakikipag-sub to sub din ako minsan. Na-observe ko, guys, sa sub to sub, syempre dumadami yung mga subscribers natin, pataas ng pataas. Kasi madali lang yun eh, mag-sub ka lang sa kanya, tapos screenshot mo na subscribe mo siya agad, tapos isend mo sa kanya. Yun din yung ginagawa sa'yo. Eh, hindi pala natin alam, guys, na spam pala yun. Alam ni YouTube yun. No? Kasi matalino si YouTube. Dapat nga mas matalino tayo kasi tayo yung tao, di ba? Tayo yung may utak. Eh, si YouTube, computerized lang yun, guys. Alam niya, guys, na nakikipag-sub to sub lang tayo. Kasi, guys, ganito yun. Pag nagsasubscribe ka sa isang channel, meaning, interested ka sa channel niya. Interested kayo sa content ng video niya. Siyempre, dahil interested kayo sa video niya, manonood kayo, di ba? So, guys, number 1 na kailangan gawin bago mag-subscribe is panoorin muna natin yung video nung gusto nating i-subscribe. Guys, hindi ako naniniwala dun sa mga 1 minute manood muna kayo ng kahit 1 minute to 3 minutes tapos subscribe, okay na yon. Hindi, guys, kasi alam ni YouTube yun, guys. Kung interesado ka talaga sa video ko, ba't ka manonood ng 1 minute o 3 minutes, di ba? So, dapat tapusin. Kasi interesado ka eh, di ba? So, yun, guys, alam ni YouTube yun. Kung interesado ka sa isang channel, syempre, manonood ka sa video niya, tatapusin mo yung buong video. Pag tinapos mo yung buong video, tapos nagustuhan mo yung video, syempre, magsasubscribe ka, magla-like ka. Tapos, minsan magko-comment ka pa. Diba? Sorry guys. Syempre, magko-comment ka, diba? Kasi, nagustuhan mo yung content, nagustuhan mo yung video niya. Pero kung manonood kayo ng video, tapos, mag-i-skip ka lang. Yun, guys, hindi din pwede yun. Yung mag-i-skip ka lang sa video, hindi din pwede yun. Tapos, subscribe agad, hindi pwede yun. Tapos, hindi pwedeng mag-subscribe agad, guys, bago manood ng video. Kasi, hindi mo pa naman alam kung ano yung video niya eh. Diba? Ba't kayo magsasubscribe? Diba? Dapat, tayo, guys, dapat maging sensitive tayo. Kasi, alam ni Lolo YouTube yun. Pag nag-subscribe tayo, guys, panoorin muna natin yung buong video. Tapos, mag-like. Siyempre, dahil nagustuhan natin yung video, magko-comment. Kung pwede, after nun, mag-subscribe. Tsaka, guys, yung comment nga pala, guys, importante yun, guys. Kasi, guys, meron kasi mga nagko-comment na smiley, yung mga emoticon lang, mga heart, mga hehehe, yung mga okay. Advice ng mga friends ko is, mas mabuti yung kung magko-comment kayo, yung totoo. Yung totoo talaga kung ano yung na-feel nyo dun sa video na yun. Kung ano yung reaction nyo talaga. Huwag yung parang pipilitan lang kayo, guys. Huwag yung ganun, guys. Kasi, isa yun sa mga nagpapaangat sa isang YouTube channel. Yung totoong comments. No? Tsaka, marami akong nababasa sa mga malalaking YouTubers na yung mga comment nandun is yung pasab to sab, hug mo ko, hug din kita. Ganun, guys. Sabi nila, guys, alam na daw ni YouTube yun na nakikipag-sub to sub ka. So, hindi ko sinasabi, guys, na wag kayong magpa-sub to sub. Kasi, okay lang naman yun, guys. Basta yung ka-sub to sub nyo is yung totoo sa sarili nila. Yung truthful. Kasi, nakikipag-sub to sub ka, tapos ginagawa mo na yung tama, pinapanood mo yung full video niya, nagla-like ka, nagko-comment ka, tapos nag-subscribe ka. Tapos, paano yung kabilang panig, di ba? Hindi nila pala nila ginagawa yung tama, nag-i-skip pala sila, tapos nagsasubscribe agad sila, di ba? Yung video nyo, fino-forward papunta dun sa ending, tapos nag-screenshot, tapos tininaga sa inyo, tapos hindi pala totoo. Yung ganun. So, guys, hindi yun counted. May langaw. Hindi yun counted ni YouTube, guys. So, alam ni YouTube yun. Mababawasan yung subscriber natin doon. May one time na yung subscriber ko 100 tapos umabot ng 120. Tapos syempre masaya ako eh. Sino ba naman yung hindi masisiyahan nung may add-on na 20 subscribers, di ba? Tapos biglaan nawala.
nagiging 98, nagiging 90s. Tapos tinatanong ko sa sarili ko, ba't nawawala yung mga subscribers ko? Nag-unsubscribe ba sila? O hindi ba nila nagustuhan yung video ko? Yung ganun. Yun pala guys, inaalis pala yun ni YouTube. Tinatanggal ni YouTube yung mga ganun na subscribers. So, hindi yun counted guys. Next, yung mga subscribers na inactive. Yung hindi na active sa YouTube, yung hindi na active na hindi na ginagamit yung YouTube na matagal nang nakalipas, mga ilang taon na, tapos nakasubscribe sila sa iyo. Sabi nila guys, tinatanggal din daw yun ni YouTube. Halimbawa, yung subscriber na yun is 5 years, 10 years na hindi nag-open ng YouTube, tapos nakasubscribe sa iyo. So yun guys, tinatanggal yun ni YouTube. Meron din yung mga do's and don'ts guys. Sabi ko guys, huwag mo na mag-click sa subscribe button pag hindi pa napapanood yung buong video. Huwag mag-comment ng mga very short comment. Kung pwede yung totoong comment talaga, habaan naman natin ng konti. No skips on watching videos guys. Huwag kayong mag-i-skip. Kung pwede panoorin natin lahat ng videos. 'Di ba? Kung totoo talaga interesado tayo sa video na yun guys, sa channel na yun, papanoorin natin ng buong-buo yung video. 'Di ba? Hindi talaga madali maging YouTuber. So mahirap. Diba? So, lahat tayo guys, nag-aspire tayo na lumago yung YouTube channel natin. Lahat tayo, yun yung pinapangarap natin. Kasi nakikita natin at alam natin, napapanood natin sa ibang channel na may mga kinikita sila. Para sa akin guys, is i-set aside muna natin yung mga yung kikitain. Huwag muna natin isipin yun. Kasi pag lumago na yung YouTube natin, dadating din yun. Diba? So, maging consistent lang tayo guys. Alam mo nyo guys, ang dami ko nang ginawang videos. Ninupload ko na sa ano, pero kukunti pa lang yung mga nanonood. So, dapat guys, maging consistent tayo sa pagkagawa ng videos. Alam nyo guys, kailangan original yung mga videos na gagawin natin. May mga content ako guys, nililista ko yung mga content ko. Nilalagay ko kung ano yung unang gagawin ko, ano yung mga sasabihin ko, di ba? Para maging organized, tsaka magka-interest yung mga tao na nanonood sa atin, guys. Di ba, guys? So, kung pwede, guys, magpakatotoo tayo. Huwag tayo maging plastic. Di ba? Kasi, hindi maganda yun. Huwag tayo maging scripted. Tabingin na. So, yun lang, guys. Yun lang yung gusto kong i-share. Tsaka, guys, huwag natin kalimutan, hindi tayo artista. Yung artista, kahit may gawin silang hindi maganda sa YouTube o hindi magandang video, tapos in-upload sa YouTube, kikita yun. Tayo, kahit kung gumawa pa tayo ng hindi maganda dyan, tapos hindi tayo artista, hindi tayo kikita. No? Ordinaryong tao lang tayo guys, huwag natin kalimutan yun. No? So, hindi pa tayo kilala. Yung gawin natin guys, is maging totoo lang tayo. Kung ano yung talagang ikaw, yun yung palabas mo. Kung pwede guys, yung gagawin mong content is yung interesting. At pagplanuhan natin kung ano yung gagawin nating content at ipapalabas sa YouTube channel natin para maganda yung kalalabasan. Tapos i-review muna natin yung mga video na gagawin natin na kung maganda ba to, pwede ba ito mapanood ng mga bata. Yun lang guys. So, ngayon guys, na habang nasa ECQ pa tayo ngayon, wala naman tayong ginagawa. So, gawa lang tayo ng mga videos para naman hindi masayang yung oras natin dito sa bahay. So, para sa mga aspiring YouTubers na katulad ko, na may 350 subscribers pa lang, huwag tayong magmawala ng pag-asa. Let's make more videos kung pwede everyday para dumami yung mga possible na video na mapapanood ng mga viewers natin sa atin. Yun lang guys. Gusto ko lang i-share sa inyo guys. Maliligo na kasi ako eh. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin, huwag niyong kalimutan, manood muna kayo ng videos ko, tapos mag-like, mag-comment, tsaka mag-subscribe. Huwag kalimutan, hit the bell para ma-notify ka sa mga bagong videos na gagawin ko. So, yun lang guys. See you on my next vlog. So, bye mga kagoryo. See you.